Nangunguna sa pagkaalkalde ang mga kandidato ng Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD sa iba't ibang bayan at lungsod sa Albay. Ayon nito sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o SWS noong March 29 hanggang nitong April 5. Sa Legazpi City, nangunguna si Lakas candidate Hisham Ismail na nakakuha ng 39% o katumbas ng 58,000 na boto. Lamang siya ng 7% o 10,000 votes sa katunggalin nitong si Geraldine Rosal na nakakuha ng 32% o katumbas ng 48,000 votes. So medyo given the error margin of 4%, dapat maging different sila ng mga at least 8 percentage points, ano. So ito, kumbaga yung 39 ni Ismail versus 32 ni Rosal, medyo magkalapit pa rin kasi 7 points yung difference sila. Pero kumbaga, although magkalapit, medyo slightly ahead si Cap Hisham over Carmen Geraldine sa pagka-mayor ng Legazpi City. Nangunguna rin sa pagkaalkalde sa bayan ng Daraga si Lakas candidate Lal Baldo laban kay Vic Perete. Batay sa survey, 51% o 46,000 na boto ang nakuha ni Baldo habang 30% o 27,000 votes lamang kay Perete o 19,000 pang boto ang kailangan ni Perete para makahabol kay Baldo. Sa bayan ng Kamalig, nangunguna naman si Kaloy Baldo laban sa katunggaling si Noel Muñoz. Maging sa mga bayan ng Rapu-Rapu, Malilipot, Santo Domingo, Tiwi, Piuduran at Pulangi, nangunguna sa survey ng SWS ang Lakas CMD candidates. Pumapangalawa naman ang ibang kandidato ng Lakas CMD sa ibang lugar tulad ng Bakakay, Tabaco City, Malinao, Ligao City, Ginubatan, Ovillar, Libon at Uwas. So posible pang magbago yung mga isip ng mga tao. Yung iba siguro nagkakaroon na ng vote commitment, pero baka yung iba hindi pa rin ganun ka-committed sa kanilang mga boto. So mahalaga na yung pangangampanya, yung pakikipag-usap sa mga botante, yung pag-ikot nila sa iba-ibang lugar sa Albay, yung sa mga kandidato. Matatandaan na nanguna rin ang tatlong kandidato o Lakas CMD sa lahat ng Congressional District ng Albay. Sa unang distrito, mahigpit ang labanan ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon at Tabaco City Mayor Crisel Lagman. Batay sa survey, mahigit sa 7,000 boto pa ang kinakailangan ni Lagman upang maungusan si Bongalon. Mula kasi sa 36% noong Marso, tumaas sa 44% ngayong Abril o katumbas ng 120,000 na mga botante ang mga nais bumoto kay Bongalon. Mas mataas ito ng 3% kumpara kay Lagman na may 41% lamang ngayong buwan. Malaki naman ang lamang sa survey para sa pagkakongresista sa ikalawang distrito ng Albay ni Christopher Kitoko na nakakuha ng 49% ngayong Abril o katumbas ng 159,000 na botante kumpara sa 27% na nakuha ng kanyang katunggali na si Kaloy Loria. Dahil dito, kailangan ni Loria ng 71,000 votes upang mahabol si Ko. Mahigit sa 42,000 votes naman ang kailangan ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo para malampasan si Pulangi Municipal Mayor Adrian Salceda sa congressional race sa ikatlong distrito. Nakakuha kasi sa Salceda ng 42% ngayong buwan o katumbas ng 143,000 votes. Lamang siya ng 12% kumpara kay Cabredo na mayroon lamang 30% o 101,000 votes. Doon sa survey nung April of 2025, makikita natin yung preferences, ano. So doon sa second and third, parang mas malaki yung lamang nung Lakas candidates over the others, while doon sa first district, medyo magkalapit pa yung dalawang kandidato. Although medyo angat si Jill Bongalon, medyo malapit si Crisel Lagman sa kanya. Mataas rin aniya ang tsansa ni Ko at Salceda na maipanalo ang halalan habang kailangan din daw na magdoble kayod ni Nabonggalon at Lagman. Siyempre, yung time na ito, mahigit isang buwan pa bago yung actual election. So may mga pagkakataon pa na nangangampanya yung iba't ibang kandidato. So kailangan malaman natin kung anong naging impact nung pangangampanya na iyon dun sa sentimiento ng mga tao pagdating nung actual election.
Matatandaan rin na nanguna ang tambalang Joey Salceda at Diday Co sa gubernatorial, vice-gubernatorial race sa Albay base sa SWS survey ngayong buwan kung saan nakakuha si Salceda ng 44% na voter preference o tinatayang 418,000 votes. Mas mataas sa katunggali nitong si Noel Rosal na nakakuha lamang ng 32% o 302,000 na boto kung saan kailangan pa ni Rosal ng mahigit 100,000 votes para makahabol kay Salceda. Lumalabas din sa naturang survey na naungusan ng running mate ni Salceda na si Diday Co ang pinakamalapit nitong kalaban na si June Alegre kung saan nakakuha si Diday ng 37% ngayong Abril o tinatayang 350,000 votes. Mas lamang ito mula sa nakuha ni Alegre na 18% o katumbas ng 173,000 na boto lamang o kalahati ng bilang ng mga nais bumoto kay Diday. Samantala, ang lahat ng survey ay kinomisyon ng isang Rupert Paul Manhit at ginawa ng face-to-face. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares.